kadamot niya ng kabataan niya na may mga pinaskuhan. Tapos malibot lang kita kadali di may merkado nga dapit doa mo lang at baga kuan kay ta kung plano iton buwas liwat kita man lalabyog kay no may do pa mga labyugon nan anyo na ibo. Oh, ay. Good morning. Oh, good morning. Good afternoon. Today is December 26, 2024. Oh, kung makita niyo ano, pakita tani dito no an Santo Niño kay tikang na yan atong nobina. Mamay kala. Hadto han pag bagastorya ko ano para baga humurilabat aton yan na imang rawon ay ayan architect Ayan Ray Perez nag-irmano to niya gutiyay pa. Oo, nag-irmano to niya ito niya Santo Niño. Siyempre baga magkamuli man kami itong bata hasta nga nag-elementary na duro to na akong baga kuwamba nga makag-irmano ako takikikablas man lang kami iton di ka man tuntun nyo basta baga makarawat iton pag irmano kumbaga waray ka kay siyempre kuan iton gagastusan ka good ma siyempre pagpakaon mga so dito di ba alagad budoy ka kay tumodya mo iton di rin nakag-irmano kiton waray ko gasto marong kay ano Imano Raymond, ang anak ni Mami Miding, nag-irmano hiya, ito nga hininga Santo Niño, pero waray makauli, kinakatuman abroad, wala agad budoy ka kaya akong pinapagproxy. So baga ito nakag-irmano, oo, nag-irmano kitunan, kuwan, oo, han Santo Niño. So baga nagyapag ito ng past irmano, proxy la. Okay, so yan na. Anato ni Mang Rawon igpapasok ko na natong pagkadto may GNF keno amit aton istoryahon niya na naglibot la kita. Okay ari kita santo rurumbon tatadi di nga kuwan ano pa ini iton GNF ha amin baga duro yun na ba ako yung buburugiyot na lota da kita ang tasulod la amin yun na tatong pagka pwede mahimo mga nanmamali kaya may mga pinaskuhan ano ha limaya mga music down lagi tahinin oo kahit kuhan hindi sigurado kahit music di da sulod pwede na ba? Sigurado yung kanina maaga waray kita baga makagkuwang kay mamay kalahiton kagabi napatal kita dinuruman kita pagapag ininumhan to ba marasan to ba wala kadamot niya ng kabataan niya na may mga pinaskuhan sa didi kadi kita igbaw tapos malibot lang kita kadali di may merkado nga dapit nakabutong-butong gad manak din hin shirt nag-insulot ka kulop na bagadiri kada mo music may mga pinaskuhan ano tibay nila ito sigurado takluban may damot tao yan nabubugyo tadi yan dito downtown ba takbato sintalon
Salamat sa mga kuan, mga nagpaabot hay hin pinaskuhan. Siring ni ako tinala. Kaya lang paglab dito. Kaya na pinapalitan ng talon hin kuan. Hin cellphone. Sakto lang baga makakakuan niya. Butong putay na lat arayawan na. Ano din mga sapatos oh. Ang karasa ito. Oo, so dito okay. Uy, may dungan din yung mga palos. Uy, may dungan din ang kondo kita ni sunod nagpirainin. Oo, di man mintak mga ayun yung mga kuwan mga kalo para ito tala lusad liwat kita ha, libot lagi kita hit merkado amula ni at baga kuwan kay takong plano ito buwas liwat kita man lalabyog kay no may da pa mga labyugon. Oo ha, para dito ni spaghettihan ito ka ng kuan kanan kanan anyo na ibo. Oo ha, oo may tutaton magiging kukuhan laging liligan natin ililigan natin itong music. Napahinga pa kulo po. Oo ganado no, tinayar kita pagtatay ito palalod ka panluto kay ayawat la malay mo pagmamatan ni mita gamay din yung pamurulaton ba ilang makatutiyo ba daw tapos nadinot music Allah music lang kita music music oy music parong tanulada. Oo potato corner. Thank you. Ano pa ito ng mga rawon? Hello. Tarong. Oops. Ngayon kita malibot lang kita at merkado kadali. Iglilibot lang ko ka mamula ni tato niya no. Ikaw kagabi Christmas party. Malano yung nakbuhis kinanta ko. Ayaw mantinay pa yung luto din ni ayawat lang kita baga oy. Okay good ha, ayawat lang kita baga makakuang-kuhan remedyo ay nahulanot. Oy yay ito oras yun na budoy mga alas 4 Riverbanks Christmas partihan Barangas Kakulop 21 years. Oo tinuig ito nga baga adha kuhan adha ano pa ini okay good talaga daw Vegas Pass
Nagrunyo, ay gano'n, nagrasa. Di ka man tiga-tinder. Ariyan yun, di ka man tiga-tinder, triyon yun. Aron naman magkakuan. Ayaw ka pag... BBC. Bakit? Kuhan. Mga sunod na lang. Hindi man lang no. Magalagipit di pagpapasko. May dito pa ngayon mga spaghetti yun. Oo, may panlarabyog. Alibot lang kita ha. Asma uli na. Okay daw. Rapid ang mapahinga Pasko. Ang babait ninyo, thank you. Ano dati mang raon niya na to niyo? Namingaw ka man. Baka. Okay. Oo. Ano dula din niya? Tanawan, dapit. Ha? Kumusta niyo ngayong Pasko mga kasangkayan? Okay. Kumusta niyo yung Pasko? Ha? Damon kuhan? Damon pinaskuhan? Nandamo gihapon ang pinaskuhan? Oo. Uy, sulibang ko ngayon ano? Oo, our deepest and pag makuha lang kita no hatagin baga pag naulanot paghatagin condolences ano kan mano ison kay yung talon bugto mananining nagkita nga income hiton ay nagkita nga income hiton di dahang birthday han nanay ni Manu Michael Tulibas sa Apostolic ambot na may danamon hadto selfie ito ano good man pastilan nagkita kami hadto diyan nag-approach nakita nyo ito. Yes po bugto mo ba basta I ambot kung amad to pamati ko mo gadada amad to Marisa yan na December 26 ini nauna ini anaton kontra unta intro na uli ani kontato tanong duma ko nga ini ngayon nga darata ngayon ng GoPro nakadingay at motor amod to katapos ko kanina pagtayan luto ay kung anak amon naladata ko ni Gimon ngay mang raon niya na anay abayin ton baga kuhan iton kuhan liwas itong kapaskuhan pizza 26 nanumdumak nakadingay ng GoPro motor amo kumalik ako dumiretso ka na hakuan so ma-intro lang kita dito niya na hakuan may simbahan pagilapos-lapos tulay amo tatong lagbaga pag extra
sila ano. Sunod natin yan ang parandaman para tunan nyo na ibo. Not si Boy Nahon. Oo. 20 to 25 na ton nyo. Ano unta ta itong mga kahingapan na itong mga kasi itong mga kuhaan. Kinabuhi. Inatuman na. When the time is right, God will make it happen. Sharing pa. Be patient lang kita. Patience. All patient. Okay. O, talak sa karoon talaan ini, ano, amulayan dati niya na pagkanahimuin ng adlaw ng mga himang raon. Oo, bubugiyot dito ang mga solo ditong kuhan. Mga paralitan dito itong mga Taiwanese, no? Again, this has been your friend from another stars. Ako'y magpapabilin lagi ako niyo nga iubos nga sangkay. Sangkay tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Thank you ayo. Oo. Marasat ko niya na dila lugaw. Oo. Okay. Aki,